Nag-drive kami ng 3 oras para lang mag-food trip. Andito kami sa Seafood City, Houston, Texas. Tara! Grabe, ang laki pala, oh. Ito yung grill section nila. Alam mo nang gusto mo? Hindi ko pa alam. Ang daming choices. Ang daming choices. Yan yung bongos nila. May inasal, may liempo, pork barbecue. Ang dami. Allah. Wow! Astig. Astig, ha? Mixed platter po sa amin. Bale, pwede po 2 pork, 1 chicken. Ayan. Para matikman po namin lahat. Tignan mo yung mga ibang ihaw nila. Grabe. Tapos may lutong ulam pa. Madami pala ang kinuha namin. Ito na ang binili namin. Wow! Ang bongo, ha? Meron tayong bongos, may pork barbecue, chicken barbecue, at itong liempo pa. At excited ako dito sa isang side. Meron tayong chicharon bulaklak. Hindi ko pa natikman ito ever. Kaya first time ko ito. Kumuha siya ng maliit na crabs dahil bawal yan sa akin. Sa kanya na lang yan. Saan ka na? Bale, itong mixed platter, $35.99 to, no? Tapos itong sides na may kanin, $8.50. Ito ang liempo nila. Ito ang sausawan na suka. Oh. Sobrang masarap. Try mo na yung may suka, ha? Masarap. Lipat na tayo dito. Alam, lipat na. Ito ang barbecue. Malambot. Oh, medyo matamis siya. Matamis. Na may anghang din. Oh. Hindi siya yung lasang barbecue sa Pilipinas, pero sobrang masarap. Itong liempo para sa akin, 9 out of 10. Itong pork barbecue, 10 out of 10 para sa akin. Allah, nasa sobra ka. Oh. I want your show. Hello po. Yes, of course. Picture tayo. Ano to, chicken? Parang chicken to, no? Ay, sige lang. Kasi... Saan ba ako? Hindi ko pa nakita to sa Pinas. May ganito ba? Chicken barbecue? Oh, meron. Meron? Ah. Pareho lang yung sauce. Masarap din, pero mas prefer ko yung pork barbecue. Yung chicken siguro 7 out of 10. Masarap yung pork, diba? Oo, tama ka. Ano yun? Rellano? Wow, may palaman pa, ah. Masarap. Eh, ano lang, may sibuyas, kamates, tapos may kunting sarsa siguro. Pero masarap siya, medyo dry lang siya. Kaya para sa akin siguro ano siya, 7 out of 10. Honest review. Oo. Sa bangos. Taga Pangasinan tayo, ah. 8.5. Yung chicharong bulaklak. Yan. Okay. Alam ko dapat madaming suka, no? Para siyang balat na may... Hindi ko alam, isaw ba? Isaw ba to? Yes. Ah, masarap din. Really? Malinis, sobrang malinis. Masarap yan, ha? Masarap? Nakita ko lang yan sa kalsada sa Pilipinas. Aha. First time ko matry, masarap pala. Sobrang gusto kong ubusin. Sa sobrang sarap niya. Patry ko din. Tapos may kanin. Oh, crunchy siya. Masarap, di ba? Sabi ko nga, bagong favorite. Saan ang red horse? Tapos na kami kumain, grabe, busog na kami. May konting tira pa, pero iuwi namin ito. Sobrang masarap daw, di ba? Nasarapan talaga kami. Ang daming pampaputi. Wow, grabe, oh. Pampaputi? Di kailangan. Puti na ako. Ako. Ay, ikaw, hindi na. Garlic cream cheese. Dami, oh. Spicy tuna bar. Ito, parang malunggay panday sa lahat yan. Ano to, Spanish bread? Spanish bread. Choco crinkles. Ilang piraso to? 1, 2, 3, 5 pieces. Pwede. Ah, itong nagustuhan ni Jax, no? Yes, yan lang po. Madami na akong binili. Kahit busog na ako. Bye, Seafood City. Hindi ako makalakad sa sobrang busog. Pero tignan mo, titikman ko lahat na to. Mga tinapay. Sana nag-enjoy po kayo sa maiksing food trip namin dito sa Seafood City. Babalik kami kasi madami pa kami matatikman.